Kabayatan nakakailian, update iti man narimaan nga impeachment trial. Impagsa ni NBI Director Melvin Matibag, ti kabailan ni Vice President Sara Duterte, tapno ipatungpal ti pangtanak ni President Ferdinand R. Marcos Jr. First Lady Liza Araneta Marcos ken sigun nga Speaker Martin Romualdez. Sigun ken ni Matibag, nalawa ti network ti Vice Presidente Karaman daytoy iti panakabukel ti Davao Death Squad a maikonektar kadagiti extrajudicial killings. Agtagikwamot lang ti pamilya Duterte iti paltog adaan umdas a pinansyal a kapasidad tapno ipatungpal ti pangta adto ti paset ti panarita ni Direktor Matibag. Alam po natin, kanina nabanggit ko na yung pagiging kasama sa pagtatatag ng Davao Death Squad. At alam naman natin kung ano ang kakayahan ng Death Squad na pumatay ng mga tao through AJK. Ibig sabihin po, pag ating itong ibinilang, kasama po ito sa kapasidad ng ating Vice Presidente na maisagawa po ang kanyang plano. At bukod sa inyong pagsusuri dito sa Davao Death Squad, ano pa, kung mayroon man, ang inyong sinuri, kaugnay pa rin ng capacity ng nagbanta? It is also public record. Nakikita naman natin po sa mga balita ng mga Duterte, maraming pag-aari ng mga baril. At alam din naman po natin na they are well connected financially para matustusan o may sagawa ang kanya pong plano na pagpatay po sa Pangulo.